Ano, Nay? Paano nyo nabubuhay yung anak nyo? Papaano na lang po na yan po nga nangungutang Utang para na may lang, makain. utang, para may makain. Hmm. Kalino. Buti napapag-aral nyo po sila. Minsan po hindi nakakapasok at wala minsan kung ano walang baon, walang makain. Minsan hindi na sila makapasok kasi gutom sila. Opo, minsan walang pamasahe. Ito po si ano, pangalan nito. Joshua. Joshua po. Minsan hindi ka na nakakapasok Apo. kasi Wala pong baon. walang baon. Opo. Okay lang naman magpasok walang baon. Kaso ang problema, wala din silang pagkain. Makain po. Kaya gutom. Nakakakain pa po ba kayo sa 3 beses sa isang araw, Nay? Siya man po at minsan po dyan po ako na sa hipag ko. Sa ipag Nangihingi. ang hihingi. Utang. Baga hingi-hingi na lang po. May mga tao naman pong nagkukusa na magbigay sa inyo. Eh meron man po. Yung may tindahan dyan sa labas. Naawa po. Oo. Minsan yung mga tira-tirang yung mga paninda. Sa gabi yung mga fishbone. Yan ganyan. Binibigay po sa amin pang ulam. Minsan, ginagabihan. Yun po. Tapos minsan tinapay. Yan. Pero Nay, nung buhay pa yung si Mister, maayos pa yung buhay nyo. Po, kasi po may naghahanap kahit po konti, di may nagbibigay. So, ibig sabihin, lalong lumubog po yung pamumuhay nyo nung namatay po si Mister. Kasi kumbaga 5 yung anak mo, Nay. Opo. Pero Nay, nandito naman ang Team Kalingap. At may nag-repair. May repair pa po ng isang picture. Pangalanan. Si Ma'am Albaw. Si Ma'am Beth Ablaw po. Ni-repair ka po ng Ma'am Beth Albaw. Ablaw po. Ablaw. Ni-repair ka po ni Ma'am Beth Ablaw. Kasi yung anak niyo po ay hindi naman minsan nakakapasok. Walang dalang pagkain, walang baon. Ilan taon na pong wala si Mister? Ano na po, mag-7 buwan. At 7 buwan pa lang. Bago pa lang. Bago pa lang. Oo nga, yung nabalitaan namin. Ikaw, Toy, namimiss mo na si Papa mo? Opo. Lagi. Siguro paborito ito kasi Mga ano po yan, mga bunso ay makiabot. lalaking bunso. Anong sasabihin mo kay Papa mo sa langit? Gusto ka bang sabihin kay Papa mo sa langit? Naiyak si si Kuya Ikaw, anong sasabihin mo kay Papa mo sa langit? Halimbawa, makikinig siya. Makikinig si Papa mo sa langit, ano sasabihin mo sa kanya? Iyak na si Tutoy. Binasan po natin ay. Diba? Naiyak. Joshua ay talaga yan, Pag sir. naiyak, may mababaw ang luha yan. Si Joshua ay mababaw ang luha pag nababanggit ko sa school yung halima tungkol sa parents. Ayan ay talagang grabe ang iyak niyan. Kaya sabi ko, huwag niyong ibubuli si Joshua kasi swerte kayo, kumpleto ang mga magulang ninyo. Si Joshua ay si mama na lang niya tapos wala pang hanap buhay. Kaya umiyak nga si Kuya Joshua. Pati siya, umiyak na din. Kung anong oras po kasi pumasok ang ama niyan sa gabi sa bahay, ganoon din po siya. Kasama siya. Lagi siyang kasama. Ngayon, namimiss niya na. Po. So, Nay, anong mensahe niyo po? Siyempre, ba, nakikinig si Mr. mo sa langit. Ano pong mensahe niyo? Para po sa akin, kung pwede siyang bumalik,
balik. Kaya hindi na po pwede. Ano pong may papangako mo sa kanya? Ito po na medyo magtatatag na lang ako ng tatatagan ko ang sarili ko para maitaguyod ko yung mga anak ko. Opo, kasi pero kami na waha kami sa'yo kasi kahit na wala na si mister, malaban ka pa rin. Huwag kang bibitiw, Nay. Kasi maswerte po kayo kasi may nag-refer sa inyo, sa amin, sa Team Kalinga para at least paano matulungan kayo. Sila sir yung mga deserve na tulungan talaga ng Team Kalingap. Kasi kitang-kita naman, wala nang asawa, wala nang kabuhayan. As in talagang dagok ng buhay ang dumating sa kanila. Kaya habang nakikita ko si Joshua araw-araw, sabi ko, Joshua, wag kang absent kasi kasali ka naman sa feeding program. Tapos yung kung talagang gutom na ka nakakong tanghali, isasakop na lang kita sa tanghalian, sabi ko ganyan. Kasi yan sir, grabe na ang niya, Kalingap ang absent. Ma-absent na po talaga siya. Ang dami ko na sa class record kung absent niya. Gusto ko po itong tulungan talagang makabasa, mahina pa yan. Kaya yung pandemic po baga nagkaroon ng learning crisis. Opo. Ito yung batch nila na from kinder, nasa grade 3 na. 2 years silang hindi naka-face to face. Kaya talagang napakahirap. Tulad sa section ko, buong seksyon, hindi nakakabasa, Kalingap Alvin. Kaya grabe yung pagtsatsaga namin ngayon as teacher na itawid sila sa intermediate na talagang mga reader, at least reader man lang. Kaya sabi ko, Joshua, wag kang absent. Yun ang pakiusap ko sa kanya. Opo. Yan, huwag ka daw absent, sabi ni ma'am, ha? Huwag ka daw absent. Bakit ka na absent? Joshua. Joshua, sa susunod, huwag nang ma-absent ha. Bakit na siya na absent? Yun nga po, minsan. Wala siyang pagkain. Kaya ako naman Mahirap, po papasukin mahirap. ng walang kinain at baka po mag-collapse man. Wala sa school. Tama din. Kahit po yung high school ko pag wala, talagang hindi ko pinapapasok. Siyempre, manghihina sa school. Sa maghapon po baga siya, sa annex. Hindi ko na po pinapapasok pag walang pagkain. Kaya lang malaki pong kawalan yung pag-absent. Yung isang araw na wala sa klase ang bata, marami ng siya, learning gap na o yung hindi niya natutunan. Kaya talagang matulungan sila para tuloy-tuloy yung pag-aaral nila na sabi ko nga, Joshua, ipangako mo kay papa mo na mag-aral kayong mabuti dahil ang kahirapan na hindi naman yan hadlang sa pag-aaral po baga. Sa kanila rin naman pati yan balang araw. O, Kuya Joshua, ano nga papangako mo kay papa mo? Sa langit na siya. Anong papangako mo? Ha? Emotional talaga ang batang yan. Kahit sa school, Sabihin mo kay papa grabe mo. ang niya. Sabihin mo kay papa mo, pa, magtatapos ako. Yun ang sasabihin mo dapat sa kanya, ha? Siya? Oo. Magtatapos ka para maging masaya si papa mo kahit nasa langit na siya, ha? Oo, tama? Opo. Opo. O, yan. Nung huling Sika. paglaot po kasi kasama siya pag Pandawan. Huling laot po, lagi siyang kasama sa paglaot. Si Joshua. Yung, pag nadala po ng mga konsumo sa bangka, nasama po siya. Bakit yun naglaot pa kahit may bagyo? Hindi, wala man po kalma kasi pero 4 na araw lang po ang ganda ng panahon. Nung umalis sila. Ngayon, nung nasa laot din sila sa sila inabutan ng Dapat po malakas na bagyo. dapat po September 19 pauwi na sila. Hindi na po nakauwi ng mga pitsa 20 kasi po naglakas-lakas na. So, ibig sabihin po, kaya po na yung bangka kasi inabutan ng bagyo doon sa laot. Inabot na po sila ng bagyo sa laot. Opo. Hindi sila natagalan sila doon sa laot. Opo. Nung walang bumabalik po, ano nang naramdaman nyo? Ano po, masama na po ang kaba. Nakatuban nyo na po Opo. na baka lumubog na. Mm. Buti nakayanan nyo. Nung una po, Naiuwi po yung bangkay niya. hindi na po.
Doon na po siya sa dagat na tunaw. Tunaw na. Sa daw. May pinakita siya sa akin sa Alvin na picture na yung bangkay ng asawa niya ay naka-float na lang na nasa stage of decomposition na. Tapos, Kumbaga nabubulok na po sa kumbaga, inaccept naman ng civil register na gano'n na i-consider na talagang dead through drowning. Kaya nakaparegister sila sa civil register na consider as dead na sa pagkalunod. May naka-picture doon. Ano ate, no? Nasaan po yung picture? Ay, wag na lang po. Oo, video Hindi maganda. hindi maganda. So, buti Nay, hanggang ngayon, lumalaban ka pa rin. Huwag ka pong bibitiw, Nay, ha? Ano po. Ito, huwag kayong bibitiw, ha? Kaya Joshua. Kaya nandito man ating kalingap. At sa abot na kami makakaya, tutulong kami, ha, Nay? Opo. Nay, may sakit ka po ba? Opo. Nung bago po siya mawala, kagagaling ko lang. Ka po, Nay. Ay, Nakaka-recover pa lang po ako sa sakit. ano pong sakit niyo? Sa baga po. Kaya po pala siya payat, ma'am. Ano pong sabi ng doktor? Nag-inuman po ako ng gamot na pang 6 months. Kaya lang po talagang, Ano po yung TV? opo, kaya lang po talagang hindi na maano ng gamot dahil kulang-kulang talaga. Alas wala sa vitamins, wala. Ganyan. Wala po akong maayano. Kaya pala payat na payat ka, Nay. Kulang pa sa pagkain. Nay, huwag kayong susuko, ha? Dito ang Team Kalingap. Handa kami ano. Marami din na nagmamahal sa atin. Sa mga nakakapanood sa atin. Panasaw mo pa na yung messages. Grabe na ang tulo, baga ng luha. Babo. Kaya mo yan, Toy, ha? Huwag kang magsusuko, ha? Lang po ako ng konting halaga sa kanila, ano? Pansamantala. Sila nanay kasi at least mayroon silang pambiling bigas, pambiling ulam. Magbawa tayo. Kasi biglaan po scouting po tayo. Wala tayong dalang mga scouting kaya bibigyan ko ng ito na yung pambili ng bigas at pangulam niyo po. Maraming salamat po. Malaki siya po si Kalingap Alvin. Opo, Kalingap Alvin. Maraming salamat po. Masaya ka na kaya Joshua? May pambili ka ng bigas? Opo. Tsaka ulam? May pambaon na si Joshua. Ay, mo, pambaon ka din. Gusto mong baon? Bibigyan kita ng baon. Bibigyan si Joshua ng baon ni Kuya Alvin. Ito nga, na-school na din to. Hindi po, hindi po, Hindi po pa? sir. Ito na ang baon mo. Tipinin mo. Salamat ka. Baon ka na. Hindi ka na mag-absent, ha? Po. Para ka mabuti. Okay man po siya na. Ano naman po siya sa school, ma'am? Yan po ay active man. Kanina nga nanalo yung grupo nila doon sa pa-contest ko, doon sa guessing game. Oy, game na game man din yan sa school. Kaya sabi ko ay Joshua, i-tutor kita sa reading. Kasi, Okay man po. Very good man yan si Joshua. Tsaka, isa po talaga si Joshua sa hinahangaan kong ugali. Talagang yung very humble yan na bata. Saka hindi siya nakakakawang kaaway sa school. Mabait siya. Oh, mabait po yan si Joshua. In fairness talagang mabait yan. Tanungin natin. Joshua, mabait ka man talaga? Mabait ka daw? Opo. Mabait ka. Siguro pagtulog ano? Hindi Ha? po, mabait talaga. Ay, mabait ka talaga? Kaya natutuwa. Kaya nga, sabi ko, deserve itong tulungan batang ito. Oh, tulungan natin. Alam mo, sir, di naman sa pag-ano, kumbaga sa, para sa akin, second lang yung intelligence lang, ay talagang yung values ang hinahanap natin. Oo, yun ang nakita ko kay Joshua, yung maganda niyang values. Yung humble siya, tapos yung hindi siya nang bubuli, kahit wala siyang baon, nandun lang siya sa sulok, ganun lang siya. Hindi nangaagaw ng baon ng mga classmates, kaya yun ang nagustuhan ko kay Joshua, ay kaya sabi ko, pag may pagkakataon na makausap ko si Kalingap Alvin, patutulungan ko ito si Joshua. Joshua, wag nang umiyak ha. At nandito na ang Team Kalingap. Salamat din sa Maraming ulit. salamat po. Nay, makakabili ka po at least ng ano. Opo, maraming salamat po.
Siguro na pumayat ka rin dahil Stress. natitipid ka sa Opo, pagkain. kakainin ko po di sa kanila. No? Kanila ko na po binibigay, silang dalawa. Tsaka yung apo ko. Nasa akin pa. Sige Nay, salamat po sa pagpapaunlak sa amin ha. Apo. At babalik na lang po kami Nay. Para babalik na kami Joshua. Okay lang? Maalis mo muna kami. Sige na po. Sige maalis na muna kami be. Ha? Yung po mga kalingap. Salamat. Pwede po siguro makuha natin ng Yung mga kalingap yung bahay nila Joshua. Sira na po talaga. Yung ako umiiyak. Meron tayong makabili dito sa loob. Ito po yung nila. Buhangin po yung loob ng Buhangin yung sahig nila. Tapos ito po yung bahay nila. Ito sila tulog. Saan po kayo na natutulog? Dito kayo natutulog. Dito sila natutulog mga kalingap. Andito po yung dalawa niyang dalagang anak at medyo nahihiya lang sa camera. Oo. nahiya. Grabe mga kalingap, halos walang Kahit po upuan nga, wala Upuan. talaga malinis na malinis. walang mesa. Nandito na agad ang lutuan. Saan po ang nyo? Ito po yung pinaglulutuan nila. Saan po ang CR nyo na yung CR kayo? Paano kayo nakaka-CR Diyan po? po sa hipag ko kami. Nakiki-CR lang po kayo? Ano po mga kalingap. Pag-pray din po natin na sila ay matulungan natin ating channel. Marami ang kumbaga mag-support. Paki-pray over. Ako na lang ba? Pag-pray natin. Aba, sige. Nasaan po Naka-ready yung na po yung Opo, ready na po. Joshua, tawag kayo dito at papagdasal kayo ni Kalingap Alvin. Halika. Nasaan na si Bibi? Naka-ready lang ito. Opo, Kalingap. ready lang po. Dito kayo, Nay. Dito na para makapag... Pray para makatap na din. So yan, dito. Naka-ready lang po ito, Kalingap Alvin. Opo. Okay na, no? So pag-pray po natin sila mga kalingap para ma-bless naman yung buhay nila. Let's pray. Then, Father God in heaven, we pray for this family. Let your kingdom come, let your will be done sa buhay nila, and let the window of heaven be open upon this family, and release your blessing, pour out your blessing to them. In the name of Jesus we pray, amen. Amen. Kumusta pag pinag-pray? Okay, masarap sa pakiramdam? Sarap na kaparamdam. Masarap na yung sa pakiramdam pag pinag-pray? Opo. Yan. Meron na po kayong pambili ng bigas na ha. Bili na po kayo, tsaka ulam para taba-taba kayo na ako sa'yo kasi ang payat mo. Ano lang po, alagaan niyo po ang kalusugan. Nay. Opo. Salamat po, Nay. Mga kalingap, kakabalik lang po namin. Maraming salamat po sa panonood ng ating video. Ito po si Kalingap Alvin at hanggat kaya po nating makabot ng tulong sa mga kababayan nating nangangailangan, katulad po nila Joshua, talaga pong nakakaawa, talagang nahabag po kami. Nahabag po talaga yung kalooban ko sa kalagayan po nila. So pipilitin po natin na makatulong sa kanila at gawin po natin yung best para makatulong. Maraming salamat po ulit sa panonood. Ito po si Kalingap Alvin. At huwag niyo po din kalimutang i-subscribe ang mga channel ni Kuya Val Santos, Matubang, at Edna, at syempre po si Kalingap Rob. At lahat na po ng K-Boys mga Kalingap. Maraming salamat po ulit. God bless po. Mga Kalingap, nakaw.